KBR, kumusta kayong lahat dyan? Sana okay lang kayo. At kung hindi naman, wala akong pakialam. At sana guys, nasa maayos na kalagayan pa rin tayo ngayon, di ba? At kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, please do subscribe, click the notification bell for more videos. At ako nga pala ang inyong Ate Ann at ang inyong Kuya Jeremy. Nasaan? Ay, wala siya. Wala pala siya dito, sorry. Ginagawa mo? Wala pa siya dito, so huwag niyo na hanapin. Dito muna kayo sa akin. At guys, welcome sa pamilyang LDR! 1, 2, 3, come on! So, ayun guys, pasensya na kayo sa kalat na background ko. Dinamad na ako nagligpit. So, ayun. So, ayun na nga guys. Gaya ng sinabi ko sa previous video ko, gagawa tayo ngayon ng kimbap. So, hindi ko alam kung anong uunahin ko, anong gagawin ko. Pero, try natin. Lahat naman, hindi ka matututo hanggat hindi mo sinusubukan. So, sana marunong tayong gumawa dahil wala akong ka-ID-ID-yang gawin to. Pero, feeling ko naman, kaya ko naman siyang gawin. At, ayun, dudutuin na natin. Para feel natin, nag-apron pa tayo. Tingnan nyo. Yan, tingnan yung bilbil ko. Lo. 君の虜になってしまえばきっと Para, kunwari marunong tayo magluto. Pero hindi. Yes, I do the cooking, yes. Ayan, samahan niyo ako sa aking gagawin today. Come on, come on, come on. Andito na yung mga gulay, pati yung beef na gagawin natin, na lulutuin natin ngayon. Ipapakita ko sa inyo yung mga, wait lang, ayan. Ipapakita ko sa inyo yung gagamitin natin mamaya. Yan lang guys, yung gagawin natin. Tapos yung beef natin nasa ref pa. Guys, imamagic ko muna to. Tingnan nyo. Alam nyo ba, nilang pagluluto yung alam ko, magicera din ako. Marunong din ako mag-magic. Gusto nyo bang makita? Wala, pasa pa. Batang-pasaway at Ito, magic to ha. Sasayaw lang ako ng TikTok. 1, 2, go! Nakita niyo yun? Hindi nakita. Ulitin ko. Huwag na. So, ayan guys. Ito na. Ipapakita ko na sa inyo. Ang galing-galing ko mag-magic, diba? So, alam nyo na. Kung may magba-birthday sa inyo or mga any occasion guys, pwede ako. Kayang-kaya yan. Joke lang. So, ayan, ipapakita ko na sa inyo dahil sisimulan na natin ang ating kimbap, Filipino style. Ito lang yung mga ingredients ng kimbap. So, depende sa inyo kung anong mga ilalagay nyo. Ito lang yung nakikita ko na ingredients nila sa YouTube. So, sisimulan na natin para natikpan na natin yung luto natin. Ay, baka bukas. Sarado natin. So, ayan, let's start. So, samahan niyo ako. Come on, come on. Carrots. So, dito muna siya. Lagyan muna natin ng ayan, vinegar. Sabi daw, lagyan ng vinegar. Salt. Tsaka salt. Yun lang. Tapos, haluin lang natin. Pati itong
Lagyan lang din natin ng konting vinegar. Ayan. Tsaka, lagyan din natin siya nitong salt. Okay. Kunti lang nilagay kong salt para hindi siya masyado. Yan. Egg natin. Lagyan natin siya ng konting salt. Lagyan din natin siya ng hindi lang. Para magkaroon na siya ng lasa. Yan. Ito yung ating kawali. Ayan. Unahin muna natin yung egg para maayos. Open ko lang siya. Sorry, maingay to. Ayan. Siyempre, bubuksan natin. Yung ating kawali, may mantika na siya. So, lagyan lang natin siya ng egg. Yan. Yan na siya. Naluto na yung egg natin. So, next natin yung ating beef. Ayan. So, ito na. Meron na tong bawang at sibuyas. Ginisa ko lang. Tapos, ilagay na natin tong ating beef. Ayan na siya. Kumukulo na. Sarap. Ito, okay na siya. Yan. So, okay na siya. Ito. Tignan niyo. Yan. Okay na yan. Ilipat na natin siya dito. Nagawa na natin lahat. Ang kailangan ko lang ito, pakuluan ko lang siya ng tubig. Tapos, tapos na tayo. Magbabalot na lang tayo. Ilagay na natin dito. Ay! So, itong rice namin, nagsaing ako na rice. Ilagay ko lang siya dito. Kanina ako nagsaing. So, ito yung rice natin. Lagyan muna natin siya ng sesame oil. Yan, para may kulay ang buhay. Wow! So, magsisimula na tayo. Okay, ito na yung ating pangbalot. For tayo na rice, may nagawa akong isa pero hindi naganda. Ulitin natin. Ay, nalat-lat. Ayan, lagay natin sa gitna lang. Yung rice na ginamit ko dito, yung normal lang. Pero medyo malagit-lagit na rin naman siya. So, kaya yun yung ginamit ko dito. Maglalagay tayo ng carrots. Sandali siya. Ayan. Tapos maglalagay tayo ng cucumber. Ayan. Tapos maglalagay tayo nitong beef. Okay na ata yan. Nakita nyo ba? Ayan. Yan, lagay natin dyan sa gitna. Tapos maglalagay tayo ng egg. Damihan natin ng egg.
gawa-gawa ka pa. Ayan, di ba? Nilagay nila dito sa gitna. Tapos, so egg. Ilagay sa gitna yung ito. Ayan, ganyan. Guys, tingnan nyo. Ginawa ko. May paano ba? Ayan. Wow! I-roll na natin siya. Ngayon natin dito. Oh, shoot. Ayan. Dapat mahigpit. Tingnan natin. Uy, ilipin natin dito. Ayan. Tingnan nyo! Wow! Tingnan nyo guys! Nakagawa tayo! Ang galing! Wow! Oh my God! Yay! First time ko nakagawa. Later. 12 seconds later. So, ayun, titikman ko pa lang siya. Sana masarap. Masarap. At ayun, ito na. Madali lang naman siya gawin kapag kakabisado mo siya. At dapat pala guys, kapag ini-slice mo na siya, medyo tagalan nyo muna siya ng unti. Mga 5 minutes guys, bago nyo siya i-slice para hindi siya maghiwa-hiwalay. So, ayun. Yun lang. At, yun lang. Madali lang naman siya. May nagawa na ako. Tingnan nyo. Ayan! So, wala na dito dahil kinain na ng ate ko. Titikman na muna natin. So, ayan. Unang subo sa inyo. So, ayun na nga guys. Kung gusto nyo matikman to, comment down below. At bibigyan ko rin naman kayo. Lakas ng loob, akala mo kasasarap ano. Tingnan na natin. Sobrang sarap! Yes, I do the cooking, yes, I do the cleaning. Plus, I keep the Sarap. Wow! Guys, masarap siya, walang biro. Ulit naman yung pagod ko, grabe. Ang sarap. Ito, pangalawang tikim sa inyo to. Eh? Pangalawang tikim sa inyo. Yan, sa inyo na to guys. No, no, no. Ginagawa mo? Sarap talaga. Sobrang sarap, grabe. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は 12 seconds later. So, ayun guys, sobrang sarap niya. Kung gusto niyo siyang matikman, comment down below. At hindi ko alam kung mabibigyan ba kayo, joke. Guys, comment down below kung ano pa yung gusto nyong gawin ko for the next vlog. At yun lang guys, sana may natutunan kayo sa ginawa ko today. Guys, thank you for watching. Bye! Lagi mo